Sarap mga idol magkilaw sa dagat. Oo, no. Tumasok. Sap-sap na naman mga idol. Yan mga idol, maglalaot na naman kami ngayon. Yan, si Idol Limor. Dito na kami sa laot mga idol. Medyo umuulan pa. So yan mga idol, shoutout pala sa taga-Kampan, sa lahat ng taga-Kampan. Pareho kaming naka-uniform. Dole tupad. Idol tata sa dulong. Okay mga idol, mamaya na lang. Mga idol, tapos na kami mag-area. Yan yung pukot namin, no? Nandun yung katawan. Nandito lang kami mga idol sa mababaw, nag-area. Mababaw lang mga idol, kita yung katawan. Si Idol Tata yung nagsagwan, tas ako ang nag-area. Dun mga idol, maganda maglatag ng buo trap. Mga miyapi, mga mga limango na mangilawod. Kulay berde. Buti na lang mga idol, huminto na yung ulan. Makapag-vlog din tayo. Sana mga idol, tapusin nyo yung video namin hanggang dulo. Wala pang nahuhuli. Uy, meron na, meron. Meron na mga idol, bugaong. Idol, meron na. Yes, mga idol, meron na. Naka-isa na mga idol. Meron ulit masag mga idol. Alimasag. Alimasag mga idol. Sana makadali pa kayo mga idol. Ang ulam. Ito si Kuya Yoying nagpirada na din mga idol. Meron. Yun, mga idol, meron. Bugaong. Ayan, no? Yan, meron. Yan, si Kuya Yoying nagpirada. Meron ulit, mga idol. Bugaong. Tinitingan na nila. Nanotok sa camera, oh. Meron na naman mga idol, bugaong. Yun din si Kuya Yoying, oh. Nagsasagwan na. Si Kuya Yoying, oh, kumari. Araw, ang limas, araw. Ang limas! Ang limas! Timbilin mo yung pukot dito. Kasi kayo yung mga idol. Mga kaon kakulog. Mga idol, ang dami, oh. Dilawon ka na. Ang dami mga idol, dami. Alimasag. Ayan, oh.
Mahulog ka! Meron na naman mga idol oh. Kahit pa konti-konti lang ang huli, ang importante masaya. Oh, tingnan mo si Idol Tata, masayang tumitinga na limasag. Oh. Oh. Bumitaw ka na para hindi ka na masaktan. Lagot ka kay Idol Tata. Kusat ka niyan. Kusat ka niyan, hindi ka bumuhi. Masarap mga idol magkilaw sa dagat. Oo, no. Tumasok. Tumakit. Mo, tumakit. Anong oras na? 4. Yan po kuya. Ano po sa halo? Lala itong uson kay. May ganda rin ito. Kuka. Ito nga sukay, balik lang nga ito. Oo. Balik lang na kay. Solid. Balik ko ba? Parigop na. Aslom. Aslom sa suka. Balara di ba ini? Buot. Ada yang last natin pon. Buot pa rin. Buot na. Palang ilangoy na isda. Pati ko dun masag oh. Langilangi Direk ng araw mga idol oh. Atin masag. Langilangi na. Direk ng araw. Gano'n itong toks. Baso. Pangalawang birada na mga idol. Pangalawang birada na. Lumalaki na mga idol yung halo no. Lumalaki na yung mga halon. Ayos mga idol, meron ng masag. Limasag. Lumalaki na mga idol yung alon no. Lalaki na ng alon. Sana meron pa mga idol. Meron ulit mga idol oh, masag. Alimasag na naman. Sana makadagdag pa mga idol. Meron ulit mga idol, mag-aong. Na naman mga idol, masag. Tinitingan na ni Idol Imor. Ito yung patawan namin mga idol oh. Meron na naman mga idol oh, isda. May isda Idol Tata, sap-sap. Sap-sap. Yan mga idol, mga 4 na ng area.
Medyo madilim na. Hindi kami pinalad sa pangatlong area. Dalawa lang ang huli. Mag-alas 6 na ngayon, ano? Mag-alas 6 na pala mga idol. Dito na kami pumunta sa malalim. Baka sakaling may isda. Kanina kasi mga idol, alimasag yung sadya namin kanina. Baka sakali mahuli. Malaki ng alon mga idol, oh. Malaki na mga idol yung ano, alon. Medyo madilim na. Mga idol, inihila na mga idol. Sana may huli. Meron mga idol, sap-sap. Sap. Tinitingan ni idol Tata. Sap-sap ulit mga idol, dalawa. Satu gembira. Lumayo. Dah mana? Kore la tingal sap-sap na tingkag la ta siri. Sap-sap ulit mga idol. Tumino pa. Sap-sap na naman mga idol. Sunod-sunod mga idol, oh, mga sap-sap. Tatlo. Sana ganyan mga idol, sunod-sunod para makarami. Meron na naman mga idol. Size di si tinayan. Meron na naman.
idol. Ang swerte. Idol, meron malaki. Tinitinga ni idol tata. Tarang na ito.